Sana may pumasok sa PLS ko ngayon. Kay Madon Vlog sa Tamsak na host, maraming salamat sa iyo, kay Madon Vlog. Salamat, magandang umaga sa iyo. Manager ko nung buwan. Kuhaan ko muna. Ito lang dito. Ba't ang gano'n na? Kumusta Mama Camilo Vlogs? Ayan si Pax. Yan po, yan. Si Kuya Wally. Yan po, nagbibideo. Yan po ay si Ber. Ber. The greatest. Ber. Ber. Ninja Verdugo. Caps. Alias Ninja Caps. Ber. Yan po si Ber. Yan po ang... Sige, tambaynak pa lang. Dito ihos sa Agbanliit nak madamdama. Sige, yan po si Ber. Ma'am, Yan po kami ang doon, may nangungulit sa akin dito sa live ko. Si Yan po si Kuya Wally. Yan, si Yan Kuya po Wally. si Senyor ni Ber. Shout out sa inyong tatlo. Sige, shout out daw Kuya Wally. Yan po si Senyor ni Ber. Si Ber Hafin. Ryan. Siya yung kakulitan ko dito ngayon, Ma'am Kudina. Isudat kakulitak. Kay Madon Vlogs. Naimbag nga bigat mo, gayem. Gagayem ken kakabsat, pada ka nagmulagat ken nagurat, naimbag, sa patayo amin ita. Kain host, sige. Yan po ang pinaka-playboy. Madamdaman pa yung mga ma'am. Yan po si Ryan Playboy. Binibira talaga ako ni Kuya Wally. Ito. May ano pa doon? May ulam pa doon. Mami, ito dito. Ito, ano to, gwapo tong kasama ko dito ngayon. Pati may yung pagduna. Uy, puno, ano yun? Ano yan? Taga saan ka host? Taga Cagayan Valley na, kabsat. Baon na lang ako. Baon na lang. Damdaman no ado tayo to, agdano yung nagdamdaman no umado tayo. Ay, ganda ng ngiti. Syempre. Ganda daw ng ngiti mo. Ano tol? Yun. Si ka mama, taga ano ka? Wow, kabayan pala kita host. Saan ka sa Cagayan ma'am? Saan ka sa Cagayan? Cagayan Valley din. Ako sa Alakapan. Solana Cagayan, Itawis ka ma'am, Itawis. Ibanag. Damdaman numalpas nagtungag LS, umay nagtungan niyam. Buyag to digiti video niya. Kay Madon Vlogs. Buyag to digiti video ma'am, kay Madon. Kay Solana Cagayan. Kanayon nak nga magmag na jay nga agawid nak jay ayayan mi itayayan tayo. Asidig jay piyat na niya ma'am. Marunong ako kunti mag-Itawis, Ilocano din at Tagalog. Mix salita ko host. Ganun ba ma'am? Pare-pareho tayo. Mix mat kanyak ma'am. Mix martial. Mix mat kanyak iti pinagsaw kasi halo-halo mo din. Bisaya, Ilonggo, Ibanag, Ilocano, kang runaan diti amin.
Ibanagkan ni. Bakit mo nalaman? Ayan. Tapos na. Baka mamaya, inaantay ko na lang yung tawag sa akin. Naimbag nga aldaw mo host sa Kastamit Ken ka Ma'am Ruby Bron? Bron. Hahaha. Kumusta iti aldaw ma'am Ruby? Damdama kanyak iuray ko lang iti tawag ni BIP sanak to again no tumawag. Kaya ako ngayon, kaya. Ah, Basta. si Busta saka siya. Yung bantay mo ngayon. Ay hindi, si Boss Punso. Nasaya at met host sa Prama Ruby. Wow, dito pa ala mga gwapo ko Ilocano. Syempre naman ma'am, Ilocano ka ba? Ilocano. Napalalamping mo magsalita eh. Awang kami niti background ko daniwan kayo kumay. Shout out Kabsat Ruby from kay Madon. Ato daniwan kayo nga dua pa lang habang pagururayan iti kaduan. Gagayem ken kakabsat pada ka naglalat nagmulagat ken nagurat. Sakbay man ngayon nakrugyan ni diplomak. Ginchik. Kablaawan kay mampay iti napintas ken nasayat akasasadyo amin ita aka nito. Iliwek amatmatan pakabuklan batun balani. Dayto man inak nakaiparswaan. Ano okay ba ma'am? Okay ba? Kumusta kabsat from Ruby? Dayto man tindak nakaiparswaan mapabasol lak kadino in kapag man. Kay madon blaga musta kabsat from Ruby Bron. Ayun. Agayang ulam. Iti tunggal singising init iti daya pakabuklan adagos inak maparparmata. Nagsamit aram namin tabibig nagbabasa naiyarig daloyon nga nadaan iti persa. Natula ka? Galing. Thank you ma'am, thank you. Habang pagururayan ken di kiti dadumapay nga gagayem tayo. Iti amin nga ruot bulo iti katayagan iti amin ngayon nakabarkada si kayo amin iti kapatgan. Aglalo ken daytoy. Gayem yo. Okay lang kabsat Ruby Prama kay Madon. Kay Madon. Pinadas ko at angaden bulan tapno nagparayat agraman bitwen iti agsapaket nagkararagak. Kayat naman dagiti tumulong im awan metbel da dumuprak agraman ngamin dagiti ket indamet ken ka agrokbab. Jak mapekdan ni tagmalanga no makitak babbalasang agkaywara. Aglalon mangot ko bangludang agadiwara. Kas makitak kay Madon vlog nga agbuybuya ita kanyak nga agdama. Aglalon mangot ko banglo nang agadiwara naiyarig tabako ala kampana. Ma'am Ruby tagasan ka? Haha, nag-uunig nga sao. Uwi kabayan. Dapat idi nakpay nga YouTube idi agdanoy-danoy nakmot iti radyo nya. Tapno adto kumamutin iti friends tayo tata. Dito lang host kinig ako sa iyo. Okay ba ma'am? Okay ba yung sounds natin dyan? Okay lang ba yung boses ko? Paano ito daing mo? Ayun. Ba? Lalagyan mo muna ng tinula. Ayan, dati kadwatag bibuyan kay Madon. Ay, sibo. Kay Madon. Yuya. Naadaan nak tured amang ipeksa kabsat pasyalan ko na jay balay mo laki galing nagsala galing nagsala
Un ma'am, pinadas ko lang mo iti nagsalay ti budots. Okay lang ata host basta ang importante nagsisimula ka na sa YT at magsisimula ka na din mag-grow kay YT. When ma'am, grow tayon. Palubos ti ako umangat tayo mo tin iti pa nagkita iti YouTube. Siya, Kuya Wal. Siya, Torne. Torne, magandang umaga sa iyo. Hello, baby. Nagla-live ako sa ano ko ngayon, sa YT ko. Taga saan ka ho? Sa Cagayan Valley, Mama Ruby. Ayan dinalawa ko ni attorney. Kay Madon Vlog, Ruby, nakita ko na sa regaluhan kita after ko kakain. Yan Mama Ruby, tunon malpas ka nung amangan ni Mama kay Madon Vlog. Regaluhan na kanto kanumot iti bonggang bongga. Agyaman na kiti isasang bayo kenda ito pagtengak gagayem. Hanyo kumamit nga lilipatan iti ag thumbs up niya. Naadaan na tured amang ipek sa tuy ayat ket anyan nga ripa. Thank you kabsat kay Madon B Vlog. Aglalon matalyaw ko iti kinarigat iti pinagbiag no apay ngamin. Anay anakak akas guwapo iti rabaw iti daga. Nalpasen tamsak ho sa maraming salamat sa iyo Mama Ruby no. Oh, host Dan Tamsak, salamat din kay Madon Vlogs. No siyak maadaan bilit apagaw singdan akiti panaw inbaglay nga pangalilaw ken digiti babalasang araw daw. Andyan? Wala. Okay lang yan. Oh, host Dan Tamsak na. Baka kilala mo si Jang Cuenca ng host taga Cagayan. Hyun ka. Ang ano ma'am, itinakadkadwak lang iti dari Bumbore Mara Desiderio. Kastamitan nga nakakapagkuhanak kada Noel Estrella iti radyo ng bayan. Baka may group kayo sa YT. Baka pwede ako sumali. Sige ma'am, ano ko kay Rapsa TV. Mamaya add kanto i-search na kiti ko ma'am iti FB ka Ryan J Borja Tolentino. Okay, ako din host. Saan ma'am? Saan? Sa din sa Rapsa. Sige. Ito ibaba ko yung yung link ko no. Yung sa FB i-search dak to ma'am. Saan ba yun? Ryan J. Borja. Inigang ka. Ayan ma'am, ayan isoda tati kwak, tinagan ko Ryan J. Borja Tolentino yan. Yan ba host? Yan ma'am, yan. Ajay ubing ma'am, ajay profile ko, ajay anak ko. Sis Ruby, Bran, asan ka ngayon? Ma'am Ruby, ayan mo kano tata. Mawawatan nyo dikit bagbagak ng Ilocano ma'am. Okay host, copy, salamat. Sana maka-join din ako sa grupo ninyo. Oo ma'am, bagak damdama kini Ma'am Emily i-add na ka, ijay grupo me nya.
Okay host, copy. Maraming salamat. Ajay, daduma host, maawatak. Dahil kami daduma, nauunod niya. Ito na si kadua ni General Marvin. Shout out sa iyo, General Marvin. Nakalive ako ngayon sa YT ko. Yan po si Hey guys. Kuya Marvin. Yan. Iadnak ma'am, kay Madon. Tapno, ayun, maad ka madamdama kastamit din kini Mama Ruby. So, sapay kumataw, madaw tayo pa, iti mangdalaw iti pagtaingak at naragragsak tayo metlaing. Agyamanak iti ka pinagsambay Mama kay Madon. Itawit. Ilocano. Nauunag ba? Nauunag Ilocano ka, Ma'am kay Madon? Sabi na tinula. Kaparbin. Balong tinula. Saglit lang mamaalak lang yung may sa cellphone ko. Ayun ang pala eh. Ay, dami nito. Puno pa. Ay, hindi na ako kumuha sa isa. Ado data. Nyata yung plastic mo ay. Po, ado mata plastic mo. Nagado. Kumain ka na. Ay nalpason. Ajay, ba baby profile mo or walang damit eh. Ajay ubing ma'am nga na blue ti ko na. Blue ti kulay ti pinang takob ko kanya na yung baby. Dai si Ruby. Un mama jubing. Iti ang sweet naman. Hello, sige bro, ingat. Ingat sila sa'yo. Ingat sila sa'yo. Trabaho. Oh, trabaho muna. Trabaho muna. Pero pati ako, inaantay ko lang yung tawag ko. Daran lang ako dito. Patawagin. Okay host. Un ma'am, magyaman na. Iadaklatan ma'am, tayo iad kayo madamdama. Ayun, friend request Kain. kay ma'am Ruby. Nag-friend request siya, ma'am, magyaman na ka. I-kuha ka namdama, i-confirm ka madamdama. May isa lang at gamit ko nga pang live. Kumain ka na ba? Oo, madaling araw na ako. Maga na rin. Hindi na madaling araw yun. Kasi alas 5 na ako dumating kanina. Hindi kayo naglaro Ako hindi. Sama ng wifi. May na kanina wifi dito. Kagabi. Kagabi. Lakas-lakas naman nakakapag pangako. Naka-YT na ako ngayon. Ngayon. Dahil wala nang nanonood na iba. Solo ko palang wifi ngayon. Ayun. Nag-message na kanyang host sa messenger mo. Wun ma'am, sige. Kailan na kita man. Ito Ruby Ato, yan. Hello, kabsat. Hello, host. Kay Embel. Embel, mama, kay Madon. Embel. Agyaman na kiting kayo pinagtambay kanda ito'y LS ko Mama Ruby na ma'am kay Madon. Host, ako yan. Uwan ma'am, si Kangarod. Hello host. Karam ko na dyan text mo kanyak. Madamdama mami at kayo dyan niya. Karugurugig pa lang ka na ito'y
iles sa 20 minutos pa lang iti nakalipas. Yes host, ako yan. Napintas nga balasang. Ma'am, balasang ka pa ma'am, balasang. Ay, General Mike, ano? Si boss. Boss, Muslim. umalis na kasama si ano, Kaya si Alan. Hinatid si Kwan, si Pulong, Boss Charlie. si Boss Charlie. Oo. Nandyan ba si Duterte? Wala. Nandito si Mark. Yes, host, ako yan. Aduti kuha. Trabaho mo damdama. Mapanjay NBI. Buyak dikit Ruby ka na ma'am kay Madon. Bill. Kay Madon kuha ba ta ma'am nag-combine ay naghalo ajay nagan nyo kan jay habi mo no boyfriend mo uno anya sundalo wala ko sa un ma'am na Paski. Yes, Paski. malis na. Malis na. Oh, Ikaw na lang. saan Doon kay Manang. Punta natin Manang. ngayon? Kala ko sa taas man. Hindi. Nasa... Paalis ako. Tumasa. Kailan? Ngayon inaantay ko lang si ano, si Boss Glenn. Glenn. Hindi ko ano kasama. Pupunta kami ng NBI eh. Ito, ano? Bakit? Ito. May conference kami doon. Wali. Balasang iti Kalman host. Balasang iti Kalman. Ano sana? Ayan mo tata mama kay Madon. Pero Robinson sa clinic. Ako na mo, wala ka taga kailangan mo yung kakain. At doon. Oh, ano? Ang tatapos mo kita, tapos pa. Taga saan ka? Kapsat kay Madon. Wala lang. Taga Kwan ma'am, Wala sana ngayon. Kailangan dun. taga Sulana ni Ma'am kay Madon. Si ka Ma'am Ruby taga ano ka? Okay. Oo, nakakausap ko. Wala dun. Eh, yung papasundo. Sino? Eh, sino nga alalay? Alam na. Iba na yung tinitignan mo. Ayan. Kain guys. Adaak Singapore host, Pangasinan host. Nasaan yung ano niya, kasama, Ay, ni ganun Yaya? ba? Pangasinan ka? Oo, yun ang pre. Isang, siyempre. Papanajay kwarto, tapno ko. Mataga rito ayan ni General ano, May dalang ba? Marvin, saka ni Kuya ano, kay Wali. Kaya alalay. Ha? Kung magtawag siya ano? Di, sagutin mo, sabihin mo lang Ah. na Yaya na si boss. Kung madali pa naman yun. Di siya turnin na lang. Siya attorney. Na lang. Dito muna ako sa ano, sa barracks namin. Natagari dyan, natagari. Ayan. Pangasinan host. Saan? Nga parte kayo di Pangasinan, ma'am? Ma'am Ruby, nga parte kayo di Pangasinan. At dati kabagya kidjay ko ajay aluminos. Ijay umingan host. Asilig ba aluminos ma'am? Aluminos? Ma'am kay Madon manutawon mon. Singapore ni ma'am ano eh. Cagayan Valley si Singapore. Andak Singapore host karana. Matagal na kitang friend na sa YT host di ko
Hindi ko na timingan LS mo, pero ngayon naka-in din ako sa LS mo. Agyaman na kakapsat niya ting ka yasang bike kanda ito LS ko tatta. Nag-LS nak lang habang pangururaya ka na jay kaduak. Habang kami GNBI BIP nakmutin agyaman na kini apo tayo ito naka Manilan. Adayo pay host asidig Rosales host ay giganon ba mama. 28 na kon host kaka 28 ko idi New Year ay belated happy birthday ma'am nya. Agkataunan tagayam 27 ko pa lang ag 28 nakto pa lang into no September 8. Nabayag ka dita Singaporean ma'am? Kaka 28 na lang gano'y di New Year ni ma'am. Ingat kakanayon iti word mo host. Agyaman na kapsat niya iti ka pinag-concern kanya. Una doble ingat triple pa kiniratan ta baro nga biyagnak niya. Kasi napaltugan na kidi danak pa lang ti Mindanao. 3 years nak dito yun host agan gani ka mo tagawi din ma'am. Gani nga kadin na dagiti ay ayatim iti biyag kainungot mo. Madamdama siguro ado tayong damdaman do no medyo ag 1 hour nak sapay ko mata 3 hours 3 hours da ito damdaman to kumapay nga tumawag kanya kadi kaduak unuhanin tata gilis na alatan. Haha nakakatakot tawart mo host mas may mayat kiti ratan ma'am tada na kidtuin kaysa jay dana kidi Mindanao pay kasangpot ko lang edi bigat iti 14 ditoy Manila naggapunak jay Cotabato. Mayat gayam iti agbasa iti text iti Ilocano ta Matarusan marin kabahos suwan mama marin ayan mo tatta mama Ruby. When host daak pay dinakpay nagaw-awid kami na palpasik lang kontrata kon agawid nakmeten na uwan kapsat tapno makainungot no iten dagiti ay ayatim iti biyag mo kasta kami meten nga gayayat ken ka ditoy YT ditoy nak Canada host mama kumusta shout out dagiti dati Canada kasta meten ken di ada iti Singapore agyamanak mama iti kuan adumot din iti magagayem po tatay iti pinagyadeles ko. May pinsan din ako na sundalo andyan sa Manila kaso di ko alam kung saan nakadestino. Destino na Manila ma'am dito ilatan. Basta dito Manila ma'am. Manila dito ilang mo Bonifacio no Santulan dito ko ito Camp Aguinaldo. At danak dito ko na taas digti POAA. Naka VIP nakmutatan. Agyaman na kinya po tayo nikan nakiti barong at trabaho. What I mean sana host is kung saan place niya ngayon. Okay. Yun nga ma'am, dalawa lang ata dito sa Maynila. Aday jay Fort Bonifacio uno basta tagig kanito ko ito Camp Aguinaldo. Ito lang ito ko iti soldado. Iti ay Philippine Army. Marami sa clan namin ang mga Marines host.
Oh, ado iti Marines ma'am niya. Iti clan. Ado mo iti kabats ko iti kuha taga Pangasinan ato ti kabats ko mo dijay. Kasta iti Bersosa family. Karunggi kasi. Nabayag ka dita Kanadan, ma'am? Ruby? Nung tuloy ko, ma'am Ruby, at danak ko mo dita Kanadatan. Manangan ngay host. Adam, amumuan ma'am, dati kabats ko nga manangan. Anis, manangan. Kaya edad ko lang nga nga sumrek iti soldado iti 2010-11. Medyo nabayag met 10 host 1 year to 2 years. Nung nagtuloy nak ma'am iti 2018 at anak ko magkanaratan ng anak nga pinayagan ni bakit ko tawan kano pa iti anak mo iti baka makabanit nakti sa bali. Medyo nabayag met 10 host 1 year to 2 years yan. Hangkong yung bagbaga kanya na mama Ruby edi, hangkong yung bagbaga nga nalpas iti present Rebelio. Maayo nga buntag sa imong tanan na kaibigan. Si Mang Petak dito'y 2007. Ay, 2007 pa kano iti si Mang Pet. Agyaman na maraming salamat Rebelio para mabasilan. Sa Mindanao din yan ma'am, bagong-bago. Ligit na ligit yan din si Rebelio. Rebelio, bingwitin mo na sila Ma'am Ruby at saka si Ma'am kay Madon. Lagyan ko kayo ng jacket. Ay. Are you sure? Shout out sa Barangay Singal Lamitan na City Basilan. Yan, shout out tayo. Shout out sa mga taga Lamitan Basilan, no. Maraming salamat Rebelio TV. Si Mang Petak. Shout out dito sa Barangay Singal Lamitan na Basilan. Maraming salamat din po sir. Walang anuman yun Rebelio TV. Ma'am Ruby, adda ka pa ita? Agyaman na kiti 3 million nagbubuya. Karunan host may kilala ka dyan. Karunan. Pamilyar ma'am, pamilyar lang di apelyido na. Ayan si Ma'am Ruby Rebelio para bingwitin mo na yan, ligit na ligit. Stamit din kini Mama kay Madon. Unahan mag-iwan lang ng magandang bakas para mabalikan na Rebelio, no. Maraming salamat sa 3 million na nanonood ngayon.
Host, agplansya ak lang. Hehe, para diretso pag YT ko. BG muna. Agyaman na kapsat niya. Agyaman na kiti ingka pinagtalingan na ed dito ya LS ko tata. Sige lang, sige lang. Maawata kiti trabaho. Saludo na kanyayo si kayo amin nga OFW iti balasiw tao. Mangan ka pa ma'am no kuha tam diretson ton. Open ko lang na ganito host. Maraming salamat. Agyamanak niya. Kabisat. Agyaman na kabsat iti pinang-open mo lang kanata cellphone mo. Kita baka damdama uminit. Ag-charge sa'yo tapno diretso. Tuy pusok ket na ikalang nagiptur ken ledda kasladyak malasatan panubukan arway. Hello, oras tayo na alauna impunto ng hapon. Agyaman na kiti kayo pinang sangbay ken dayto LS ko tata gagayem ken kakabsat pada ka naglalat nagmulagat ken nagurat. Ayan na. Hello host Mayor Hong Kong. Hi ma'am. Naimbag nga aldaw mo. Magandang umaga. Kay Madonna may kasama na tayo si Mama Mayora Hong Kong. Ma'am Mayora, taga saan ka? Hello host, kuna na. Leyte, Bisaya ma'am, Bisaya Waray. Tamsak dan host, maraming salamat ma'am. Ilocano na ko kaya na ano yung pagka Ilocano. Mayong buntag ba pag Bisaya? Bisaya ma'am Mayora.
Waray at Bisaya. Kabalo din ako ano ma'am, pero ano, konti lang. Kabalo magbisaya sa Ilonggo. Pero ano, pure ako Ilocano. Kumusta ma'am, Mayora? San ka host ngayon? Nandito na ako ngayon sa Maynila ma'am. Nandito na ako nailagay. Ano pala pag ano ma'am no, pag may sounds na nag-ELS, makapiright. Dili tanan gwapo laki, ano kanta ng ano ma'am no, Bisaya. Waray. Kay Madon Vlogs, hello. Kay Madon Vlogs, Ma'am Bella, hello daw, sabi ni Mayora Hong Kong. Nagpaplansya ma'am si Ma'am kay Madon. Kay Madon. Wala na talaga si ano. Shout out sa iyo ma'am no, Ma'am Mayora na bonggang-bongga. Dito lang ho sa hello daw ma'am kay Madon, galing kay Ma'am Mayora. Mayora Hong Kong, hi sis, shout out sa iyo from kay Madon Vlog, shout out daw ma'am. Mayat ko man kanya no, dati gamit mo pati kasla bumbu radyo ma'am kay Madon nya. Nagay sounds. Inikak ti sound sa nilagyan ko yung sounds yung ano ko kapon, yung LS ko. Nakaka-copyright pala yun. Agyaman na kiti kayo pinang subang bay kanda ito'y LS ko maraming salamat. Oo, na-copyright ka pag may music BG. Sige lang ma'am. Oo nga, na-copyright ako ma'am, pero tinanggal ko din yung yung copyright kahapon sa akin. Ganun pala yun. Kaya hindi na ako nagano ng music ngayon. Kay Madon yan. Maraming salamat sa
tatlo na nandito ngayon sa LS ko. Maraming salamat sa suporta ninyo. No Ilocano, wag yamanak kiting kayo pinang suporta ken daytoy numutibiyang gagayem ken kakabsat. Ma'am Mayora, gusto ni ni Mama kay Madon na sali sa team Rapsa natin. Ilocano din yan from Cagayan Valley, kababayan ko. Dosin natin. Bili ka? Bili ka, Kuya Marvin? Ito. Ano nga sa'yo? Ano nga sa'yo? Oo. Mentol o ano, white? Mentol. Oo ka naman ng oo. Hindi, anong... Mentol. Kaya ito yung O puti. Fortune Light. Puti. Anong puti? Puting Fortune? Ay, puraw. Ha? Ano nga? Puti nga. White eh. Oo. Fortune... Oo. Magpasa ka ng link ng LS mo, link ng LS mo sa Team Rapsa group host. Ma'am, hindi ko nga alam kung paano pag magpasa ng ng link. Hindi po ako admin host, doon host, pinasok lang ako doon. Sige, sabihin ko mamaya kasi dikit ko man din sila. Sabihin ko mamaya kay Mama Kuan, kay Madon. Kay Idol Rapsa. Kay Madon, vlog, dikitan kita. Yan, dikitan kanya na daw, kay Madon ni Ma'am Mayora. Ako na lang, ha. Paano po? Sige, maraming salamat, Ma'am Mayora. Maraming salamat sa pagpasa sa grupo ng aking link, ha. Sana mamaya darating na rin yung in-order ko na camera. Dalawa yun para hindi na isa yung ginagamit ko. Mahirap din pala. Inaantay ko lang yung yung order ko. Para maganda-ganda na yung LS natin at tuwing mag-LS tayo. Ayun, napasa ko na sa group. Maraming salamat, ma'am, sa pagpasa. Kay Madonna, dinikitan ka na ni Mama Mayora. Shout out sa inyo na nandyan. Maraming salamat sa suporta. Copy si Mayora Hong Kong. Nagplaplansya kasi ako ngayon. Kaya di ako makauna. Yun, mama, nagpaplansya si Ma'am Kayma doon, kaya daw hindi siya makauna na dumikit sa iyo. Yan, iniwanan ka na ng bakas siguro ni Mama Mayora na Ma'am Kayma doon. Gagayem ken kaabsata, pada ka naglalat nagmulagat ken nagurata. Sumrek kayo iti pagtaingan iti numoti biyang. Maglagay nga ako ng boom. Copy CC.
Copy daw, Ma'am Mayora. Balikan ka niya after niya mag-plancha. Alis muna ako, host. May sunduin ako sa airport. Balik ako mamaya if naka-LS ka pa. Ma'am, maraming salamat ha sa suporta. Pati na rin sa sa pagpasa ng link ko sa grupo natin. Ingat po, ingat kayo, Ma'am Mayora. Agyaman na kiting ka pinagsangbay. Itinano mo apagtengan tuino mo tayo. Tuy pusok ket na ikalang. Kanta anak pa ilang gagayem. Naiptur ken ledda. Kasladyak malatan panubukan arway. Ngayon kain sangbay. No idin tilubong ko. Ket nagsagabaken lindo. Kasi ti Diyos sa pukit na iliwliwag ko, ti panangirurumen mo. Tinbaklay ko panagtuok, ket kasla kadagsen iti krus. Ngemitinak panakaidarus timakdera kasianos tapat ceka dumteng tu lalaki amang ilala ayat ngaing kainwawa kay Madon Vlogs ha. Magyaman na kiti ko iti pinagtambay mo. Agbayad ak iti basta agbayad nagtumit kanyam no ageles ka mama kay Madon. Yeah. Dito lang host. Yan. Dito inak lang host. Kuna na. Agur-uray tayo iti sumrek kaya nagbanit.
Tawagak man pa jay kainungot ko tibiyag habang pagururayan. Hello gang. Ikaw na ka? Sudan mo? Ha? Sudan nyo? Ano, okay na pakiramdam mo? Okay na? Hello? Okay na pakiramdam mo? Maganda naman kung ano, okay na. Sige na, maraming salamat. Love you. I love you. Palangga. Sige, ingat. Sige. Tinawagan tayo, iti ano. Hindi tayo ayatin tayo, tapno anda makaungit-mit kada tayo. Marlet Lindoan, hello, Palangga host. Hello mama. Sige, si kay Madon. Kumusta? Ilongga ka, ma'am? Mari? Lindayon? Ay, Ilocano gayam, haha. Won ma'am, Ilocano tayo niya. Tatay ka pa ma'am? Tinawaga lang ajay ko. Ajay kaindungot ko, iti biyag. Lindawan, Lindawan ma'am. Lindawan. Taga ano ka ma'am, Lindawan ma'am? Si kay Mado na taga Sulana. Agyamanak ma'am, shout out sa'yo ng bunggang-bungga. Agyamanak iting ka pinagsangbay kanda ito nanumuha pagtaingan tayo. Burgos sa La Union, siga. Taga Cagayan Balinak ma'am. Taga Burgos ka pala. Dati kadwa kay ma'am, Burgos. Ito na, tumawag na. Hello boss. Boss. Sige boss. Tapos na. Sige sir, sige. Ti kakadwak ma'am, iti thank you mate, iti pasangbay mo. Wen ma'am, wen. Ti kabats ko nga taga La Union na apelyido ti Gagukas family. Shout out ken di kiti taga La Union. 1 hour iti hintay pinag-elesen at mawagan at uraye kamapan kami ngamin jay NBI ma'am. Ituloy kunto no maminsan itag-eles manin dalakad mi. Agyaman na kiting kayo pinangbuya kentoy numo. Ma'am, agyaman na ka Ma'am Marlet. Mama. Si Ma'am Kimadon. Ma'am, maraming salamat. Tuloy tayo tumanin no maminsan itiin tayo pinag-eles dati lakad mi niya. Thank you mate, pinang pasangbay. Mama, maraming salamat guys. Itiin kayo subaybay kanyak. Sapay kumain to no maminsan ngeles at adu tayon ton nga mangbuya ken tuyno mo. Okay, awanan nyaman na. Ingat. Maraming salamat ma'am. Sige, bye-bye.